Weather Bureau Pag-asa says Odette has intensified with maximum and was sustained given a winds. local name, Odette, with a maximum sustained winds of 100 kilometers per hour and According to the gustests of standards of the U.S. 125 military weather kilometers. agency, Odette, with an international name, Rai, has intensified into a super typhoon. Mas bigas din. Sila, panalangin pa rin. Ito ang ihimo. Kakayan, giduyan-duyanan. Iniglinaw sa panahon, manakap lang, manginaslayon. Kinabuhing mag-islaanon, magmalipayon. Magmalipayon. Ako ang siglo na nagpadayon hangtod sa hangtod. Karaan o kanunay bago. Sa dagat kita magkahiusa. Sinungan ko ang atlaw na malipayon. Lungo ng habagat, sakyan ang amihan. Kinabuhi ang dagat, ang pangkasakayan. Kalino sa dagat tayo. At tumok sa'yo ng king. Mga bidoy ay ambot mo. Dapat umihawak ang mundo ko na. Iba't ayaw na kita. Ayaw mas kasi inuha. Ayaw kita. Lita!